Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. And for today's video, magluluto po tayo ngayon ng chicken curry. So, eto na nga guys. In-start ko na siya. Pinakulo ang minarinate kong chicken na may dahon ng laurel para mawala yung lansa. So, ayan. I-start ko na rin siyang i-fry ang mga patatas. Opo. Hanggang ito'y maluto. Simulan ko na siyang i-fry. So, eto na, next step guys. Itatabi ko lang ang mga na-fry ko na patatas sa may gilid ng kawali. And then, susunod ko na ipa-fry ang carrots. So guys, napapansin nyo bakit strips ang carrots ko? Para maiba naman. Opo. So usually kasi, kapag nagluluto ako ng chicken curry, is same as cut like potato. So, para maiba, ginawa ko siyang cut into strips. Maganda po kasi siyang tignan guys kapag ito'y naluto na. So, ayan. So, nag-start na po siya mag-fry. And then, set aside po ulit. Then, papalo to i-cook na po yung bawang or susutay na yung bawang at sibuyas. Ayan. Fry ko lang siya hanggang siya'y maging golden brown ng konti. Tapos, isusunod ko na ang sibuyas. So guys, usually nakikita nyo pag nagluluto ako, so gumagamit ako ng white onion. So ngayon, gagamitin ko naman po ngayon ay red o ang pulang sibuyas. Opo. So mahilig talaga ako sa white onion. So ngayon, gagamit naman ako na ngayon ng pulang sibuyas. So, mix ko lang po siya guys hanggang ito'y masutay. Tapos i-mix ko na rin po yung carrots tsaka patatas para para maghalo na po yung sauté ng garlic tsaka onion. Then lalagyan lang po ako ng konting patis. Naglagay lang po ako ng 2 tablespoon of fish sauce. Tapos yun na guys. So, ilalagay ko na ang mga manok. Ilalagay ko na po ang mga manok. Tapos, yan. Para ma-mix yung texture nung ginisang bawang sibuyas at yung patatas tsaka carrots guys. Po, simple lang po ako magluto pero kapag ito'y na-mix, so yung texture niya is nasa laman na siya ng manok. Yun. And then lalagay ko na po yung pinakuloang manok o yung sabaw ng manok. Kung tawagin ay chicken broth. So, ilalagay ko na rin po siya. Tapos, papakuluin ng konti. At ilalagay na ang yellow curry. Yellow curry. Yun yung linamnam sa chicken curry natin. Opo. Siya yung nagpapabango. At the same time, siya rin po ang nagbibigay ng texture sa ating
chicken curry. Sana guys, may natutunan kayo sa simpleng chicken curry ko. Yeah. So ayan guys, nilagay ko na po ang yellow curry. Ayan. Papakuluin ko lang siya ng konti, and then isusunod na ilalagay ang coconut milk or ang instant coconut milk. So kung wala po kayong mabilhan ng coconut, yung fresh na kakanang gata, kakanang gata, so pwede rin po kayong bumili sa supermarket. Marami naman po dyan mga instant coconut powder. Opo, meron naman po tayo dyan sa supermarket. Kahit any supermarket, marami po kayong makikitang instant gata. So napansin nyo guys, nag-iba na yung texture ng chicken curry natin. Nagkulay yellow na po siya. So yun po ang yellow curry. So ayan, nilagay ko na rin po ang ating instant coconut milk. Ibo-boil lang or papakuluin lang po siya ng 5 minutes. Then, lalagyan na po natin ng seasoning like black pepper. Sana guys, nagustuhan niyo po ang aking simpleng luto, ang chicken curry cooked by yours truly, Chef John's. Hope you like this video guys. Please comment down below kung nagustuhan niyo po ang aking simpleng tutorial or ang aking simpleng pagluluto ng chicken curry. Thanks guys for watching. Kung bago pa lang po kayo sa aming channel, please subscribe our YouTube channel and don't forget to click the notification bell para po ma-notify po kayo sa aming mga susunod na videos. Huwag din pong kalimutan i-like ang aming mga videos at comment down below. Kung may suggestion po kayo, please comment lang po sa baba kung ano po ang gagawin kong susunod na lulutuin or any content na pwede po namin gawin sa susunod namin mga vlogs. Thanks guys for watching. Bye! That's it for today's video. Please like, share, Subscribe. please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for